maimod to. Grabe na, ano kay wala kamaan. Ano na klase na bantay kita. Waton din siya. Kung ano-ano na inihimo pala niya, oh. Hindi kayo kunyari, customer, galantaw-lantaw. I-post ko. Mga perasihan na seconds doon. What din, ha? Remote na itsura. Parang Clear. oo. Huwag ba kasi sa ato? Diba? Liwat. Aba, Ano pa ninimod niya doon? wait tao. Ipakunyari lang nga niya. Nagtatry pa siya magdukot doon sa ano, ha? Pare, klaro. Pero talaga kita. Grabe. Okay, tanong. Ay, kita na ano ka. Jagid sa piyak shalin. Hindi makita ang itsura. Di kuntaan niya kinuha kung naimod niya na may tawo. Kaya nga, awaton din siya, eh. Nagaano ka. Kayang-kaya na niya kita suludon, che, lalaki. Diri maimod ang itsura. Di na ba yun si Ungi? Hindi naka-blue. Mga taon lang po. Siya. Tapos sa piyak. Sinulod niya. Tapos din siya naggadto. Ra lang, dead ma lang siya. Ay, napicturean.